Now our next awardee is QA Award sa pinagkaloob nila ang award sa Keragloss Salon and Beauty Products. Maraming salamat po sa inyo. Bumuo ng award beauty products na ito. Ganon din ang aking mga staff. Kay Marites, kay Dave, at sa lahat ng aking mga staff sa aking company. Maraming sa halaman sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin dahil pare-pareho naman tayo. Big one. Keragloss family nga, di ba? Yan, para sa inyong lahat ito. Ayan. Thank you, Keragloss.